Kuya, gina. Bye mga kon, bye din eh. Doing good. Doing good. Sure no? Boy. Ano yung nakurat ka? Okay. Lift yung... Ang kanta na, nasa ayaw libro. Nagkanig, ano. Hindi ka. Ugal, minariban. Grabe kay Reid, bobo mo. Mura ka inik niya. Magbibigat. Yun, may guro ko doon.
What a block by Magdi. Buwang! Ooh, where are you? Sabay pa kayong lahat. Wait na! Nice D! Nice D! By Irving. And sent back by Durant. Wala agad. Maray lang. GG. Kaya diyan ito bula na. Kita mga purungot. Tayo mo na.